Hi ka sa kanila. Hi! You say hi. Very good! Hello! Hello sunshines! Welcome or welcome back to my YouTube channel! Napagod ako kasi tumakbo ako. So, for today's video, nakikita nyo nga mas better na yung quality ng video natin kasi nga gamit ko na yung camera and nakabili na kami ng universal socket. Abilis ko magsalita. So, for today's video nga guys, mag-unboxing tayo ng makeup na binili sa akin ng hubby ko. So, kung hindi nyo alam guys, yung mga makeup ko sa Pinas, hindi ko talaga sila as in na lahat dinala kasi sakupin nila yung bigat nung aking maleta. So, halos lahat iniwan ko and yung mga talagang gusto ko lang yung dinala ko dito sa may US. Mag-start tayo guys dito sa ELF. So, bale ito, kadarating niya lang ngayon. ELF is a cruelty-free na brand. So, ibig sabihin nun, hindi sila nagtitest sa mga animals. Pagdating ko dito sa US, yun na agad yung hinanap ko, yung mga cruelty-free na brands. Kasi sa Pinas, diba alam naman natin na halos lahat ng brands doon is cruelty-free. Ayan, so express your ELF. So, ito yung laman ng box. Ilang pieces ba yung pinili ko mahal ko? Or yung pinili ko mahal ko? So, first one guys is itong Matte Magic Mist and Set. Okay, so pwede siya for preparation ng skin and after. Pag isi-set mo na ganun. Next one guys is itong 16-Hour Camo Concealer. Ayan siya, ayan. Pagod ka. Pagod ka ko eh. And ang shade dito guys ay, ano bang shade kinuha ko? Medium Sand. And then, the next one is foundation. Ayan. So, ito yung foundation nila and I got the shade Sand. So, this is satin finish foundation. And kung alam nyo guys, dito sa US, hindi na ako masyadong nag-oily. Pero baka ngayong summer, mag-oily ako dito. So, next one guys is itong contour palette. Meron ka ng powder, meron ka ng bronzer, and then meron ka ng pang-contour. And then, the next one is this matte putty primer. So, ito guys, pinaka nire-rave dito sa US na primer. And mga beauty gurus dito talagang ito yung ginagamit nila. Or parang isa sa mga gustong-gusto nilang primer. And then, the last one ay, ayan. So, we have the Opposite Attract na palette. And I think maganda yung kanyang mga shades kasi may pang neutral, meron pang cool, and pwede na akong makagawa ng mga medyo creative or mga papunta na ng creative looks, ganon. Yes, so that's it for the ELF Cosmetics. Next one naman guys is from Wet n Wild. And alam naman natin guys, ang Wet n Wild is matagal na silang cruelty-free na brand. Ayan. Okay, so medyo madami-dami to. Mahaba yung receipt niya guys. Pero hindi ko nasasabihin. Pero mahaba. Medyo madami akong napamili. Sabi kasi niya sa akin, like, every time na pupunta kami sa mga makeup aisle, ganyan. Every time na nandun na kami, binabantayan niya ako. Like, nahihiya akong kumuha pag kasama ko siya doon. Like, parang titignan ko yung price, tapos titignan ko siya. Alam, medyo mahal, baka magalit. Ganun ako. So, ang nangyari, gusto mo yan? Sabi niya. Tapos, hindi. Tapos sabi niya, kuha ko na, kunin mo na. Sabi niya. Tapos, sabi ko, nandito ka naman, nahiya ako. Sabi ko sa kanya. Tapos, ang ginawa niya, sige, aalis nga rin ako. Iniwan niya ako sa may makeup aisle. Ay, sige, kumuha na ako ng mga gusto kong mga makeup sa Wet n Wild. So, bali, one brand lang yung pinili ko. Kasi sa Pinas, hindi talaga ako nakakabili ng ganito dahil medyo pricey siya. Pero dito, guys, $2, $3 lang siya. So, parang ano lang, parang medyo mura-mura lang, ganun. So, first one, guys, is ito, Wet n Wild na Coco Mist. So, pwede siyang pang mist, fixer, and then Hinga ka nga muna. Base, primer, and then set. Pang set. Ayan. Next one is itong Tubig. ang init kasi ngayon. Next one, guys. Ito yung mascara, guys. Ayan siya. Renegade Mascara. Renegade. So, ito, isang pinili ko. And then, next one is Breakup Proof na gel liner. Next one is itong Wet n Wild na retractable
eyebrow pencil. And then, we also have, itong foundation na to, hindi ko na siya nagamit nung nandun ako sa Pinas. Kasi, naiwan ko siya sa Pangasinan, hindi ko na masyadong nagamit. Golden beige yung kinuha ko. Ayan, para naman medyo malapit-lapit siya sa shade ko. Then, next one, kumuha din ako ng iba pang mascara, which is ito. Ayan. Para siya sa lower lashes ko or para pang abot. Kasi kung ito yung gagamitin ko para sa lower lashes ko, medyo malaki and kailangan ko yung mas maliit. So, ito, $2 lang to. Next one, guys, ay itong palette din na to. Ito yung favorite ni Coffee and Sparkle Mimi. Ayan, si Ate Mimi. Pinaka-favorite niya, itong Rose in the Air. So, naalala ko na favorite niya to. So, sabi ko, sige, try ko siya. Ayan. And then, next one, Breakup Proof Waterproof na eyeliner. So, yung isa is eyeliner gel. Ito naman is eyeliner talaga. Eyeliner. Oo. Next one is itong Halo. Highlighter and then blush na siya. Yung isa is highlighter, yung isa is blush on. The next one, guys, is face primer. Ayan. Kumuha din ako ng face primer ko kasi isa lang yung primer na dinala ko and which is yung LAYLA Minerals. Ayan. Bumili na rin ako kasi it's $3 lang. Malapit na tayo matapos. So, next one, guys, is itong Photo Focus na translucent powder. So, ito pang set or pang pag nag-oily, parang ano, ayaw mong malagyan na eyeshadow sa ilalim ng mata mo pag nag-eyeshadow ka. Tapos, ay itong Wet n Wild na Dulce de Leche. Yeah, Dulce de Leche na contouring palette contour. And never ko siyang na-try sa Pinas. So, dito, try na natin, best. It's $4, guys. The next one is Wet n Wild na concealer. So, nag-get din ako ng concealer para if ever man na mas maging best na combo siya dun sa may foundation nila. Diba, ganun naman. Then, the next one is contour stick ng Wet n Wild. Kumuha din ako in case na gusto kong mas darker kasi may dala din ako from Careline. Gusto kong mas darker. So, ito yung gagamitin ko. Tignan nyo naman, sobrang dark, di ba? And second to the last one is this liquid lipstick from Wet n Wild. Ito. Sige, try na natin. Mahal ko magta-try ako Pero gagawa ko ng separate video, guys, ng mga na-haul ko. I-review ko siya. Kasama ko si Happy. Maybe siya ang mag-makeup sa akin or ako mag-makeup sa kanya. Alam niyo na. Ayan. Try natin. Nag-agree na ako? Ha? Oo, nag-agree ka na. Parang di ko alam. Alam mo yun. Mahal ko maganda. Aha. Ito. Parang natural ka nung maganda. Nakapili. So, ayan siya, guys. Hindi nyo makita kasi ano lang ang gamit ko. Lamp lang yung gamit ko. Wala pa tayong lights or whatever. Saka na yan kapag may bahay na. Ayan. Hindi saka na pag may bahay. And lastly, guys, is itong adhesive glue na pandikit ng lashes kasi hindi ako nakadala dito. So, bumili na lang ako nung nakita ko siya sa likuran ng Wet n Wild. So, that's all for today's unboxing video! Mahal ko. Sa mga naghahanap sa kanya, naglalaro siya dito, guys. Nasa tabi siya. Ayan. Naglalaro siya ng Mobile Legends. Kita yung ano. Ayan. Abang ako nandito ko sa taas ng higaan. Wait lang, pakita ko sa inyo si Layla. Ito si Layla, ayan. Hello, bebe! Hi ka sa kanila. Hi! You say hi. Very good! Welcome to my channel! You say hi, Layla Lay. Layla Lay? Say hi, bebe. Ay, yung laki ng belbel. Ang laki ng belbel. Ganyan siya, ganyan siya. Ang laki. Come here, bebe. Ay, ko, ang laki-laki ng belbel niya. Ang laki ng belbel niya, guys. Kaya naghanap kami ng kitten or maliit na pusa or yung mga 4 months old ganun para meron siyang inaalagaan or kakalaruin kasi tamad talaga siyang makipaglaro sa amin. Alam niyo yung feeling na makikipaglaro ako sa kanya, makikipaghabulan ako dito sa loob ng apartment, tapos siya hihiga na lang. Ayun, parang ganyan. Higa na lang siya. Ayaw na niyan tumayo. Tika, tabi tayo sa kanya. Ay, bebe! Ayaw. Pag sinasabi kong kiss mommy, ayan, ganyan ginagawa niya. You kiss mommy, bebe. Ay, ayaw niya. You kiss mommy. Come here. Kiss mommy. Kiss mommy, bebe. Kiss mommy, bebe.
Kiss mommy, baby. Kiss mommy. Bye-bye ka na, Rad. Bye! Thank you guys so much for watching this video and I hope mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel and for more videos and vlogs to come, ayan, mag-notif na kayo and ayan, wag niyo nakakalimutang mag-subscribe and like this video if you like it. So, ayun guys, see you on my next vlog. Video! Ay. Bye! Bye. Bye ka ah! Bye. Bye! 안녕.